bago tayo balasang ko. Mabalimuti magkasawan, pagkakatius kong tawinin, balasang ko. Tinatamel. Ay aman anak ko, narigatin mo mabagitan ka nga asawa. Sa tulay, ako punta anak mo. Tinatamel. Sana malaga si panag-asawa. Ay umay kan anak ko, tay bilukan ka. At aman na makita mo pa hindi ako kuning nga gabukin ka. Kene, umakay umakit ka na. Kung sa kumuha, di makatiling, di kataklan ka ika. Gusto to, di pesawang kin pawilawin.
Barangay 59A, Digos South. Honorable Henry B. Ancheta of Barangay 59B, Digwan North. Honorable Elias Elisandra of Barangay 62, Dakotas Sur. Honorable Dominador L. Ignacio of Barangay 62B. Honorable Robert Jose of Barangay 57. Honorable Jafer Gabriel